trip mo. Shoutout sa'yo, be! Na mahilig mag-shortcut! Be, lahat na lang ng mga shortcut, ginawa mo na, ha? Pati yung akala mong diet, shortcut, ha? Ay, sabi ko sa'yo, be, ang mga bagay na mabilis mong nakukuha, mabilis din mawawala. Tiyatakot lang kita. Nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Marathon. At kanina nga nabanggit ko, kung trip na trip mong mag-slimming tea, slimming belt, lahat na may slimming sa first word ng chine-check out mo, wala namang nangyayari, walang effect, maybe it's time. It's time to change. Sabi ko nga, ang pagpapayat po, ngayon ko lang din na-realize talaga, ang hirap, be! Kaya sabi ko na, madali sana kung kunwari gusto mo yung drastic weight loss. Yung mga tipong, yan, mag-oomad ka, 1 meal a day. Pero si Maratoni na laging hyper na may ADHD, di ko kaya yon. Hindi ko kaya kumain ng 1 meal sa isang araw. Pero kung kaya mo, omad, pwede rin naman, tubig-tubig lang. Huwag ka na magtataka kung mamaya mahimatay ka. Pero at least payat ka, di ba? O kung di naman kaya, maraming ngayon, yung tinuturok. Well, we have nothing against that. Pero syempre, mahirap din kung sobra tayo mag-rely sa mga turok-turok na ganyan. So, dun tayo sa natural. Yung madali, o yung natural, yung tipong pagka pinaghirapan mo, yung mapapasabi ka, Lord! Ang bait mo. Diba? Minsan ganun lang talaga ang buhay. Hindi talaga madali. Sabi ko nga, Sko, tagal-tagal ko nang tumatakbo. Nakailang 42K na ako. Hindi pa nawawala yung bil-bil ko, be. It takes time. No? So, wag kang mawawala ng pag-asa kung feeling mo medyo nahuhuli ka na. Ang malaga may change of heart. Yeah. Taray na mga natin ngayon words of wisdom of the day. Ganun lang yon. So, start within yourself. Kung kayang baguhin ng pag-iisip. Minsan kasi na nagsisimula yun sa utak. Diba? Pagtingin mo sa salamin, B, yung dating 100 kilos, 80 na lang. Laking difference. O kaya 99 na lang. At least may isang nabawas, diba? Anyway, ganyan, maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig ngayon. Sa mga gusto magpa-shoutout, message lang kayo sa Facebook ni Maratoni. I'm all up and available on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Maratoni, M-A-R-A space T-O-N-E-E. Siya ako itatakbo na magpapasarap pa ako. Ikaw rin, ha? Susunod na pa, ang susunod ng masarap. Sabi niya, DJ Kim Chino. Again, maraming salamat. It's a happy Monday, everyone. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa may memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!